Ako, si Hari Linceo, ang hari ng Albania at ama ni Laura. Isang makatarungan at mapagmahal na ama at hari. Mayroon akong isang tagapayo na si Duque Briseo at siya ang ama ni Florante. Ngunit ang aking kaharian ay napuno ng kaguluhan at pagtataksil dahil sa ambisyon ni Conde Adolfo, at ako'y ipinapatay upang makuha lamang ang aking kaharian. Subalit, may tiwala ako kay Florante na may balik niya ang kapayapaan ng Albania. Muli, ako si Derek A. Linzano bilang Haring Linceo sa kwento ng Florante at Laura.